Para sa mga bata, yung lugar nito playground lang. Minsan yung kapatid ko si Zack nagtatapon ng gamit. Galing sa unit namin sa terrace, bababa dito. Tapos yung iba naman, padaan-daan lang. Hindi nila alam yung mga kaibigan na ako sinamahan ako dito. Isang gabi din, tumakas kami, inuman, one-on-one, pero naamoy kami ni Mami. Ayun, huli. Di naman siya nagalit. Pero may mga araw na mag-isa lang rin ako dito nagmuni-muni, nag-iisip. Pero yung favorite memory ko, hindi ko talaga malilimutan. May isa akong nakilala. Nagkwentuhan kami dito. Tapos medyo may awkwardness pag nagdidikit mga balat namin, lalo na pag nagre-react sa kwento ng isa't isa. Kasi siya ayaw niya ng mga pagkain na may tomato sauce. O yung masarsa gaya ng spaghetti, pizza, mechado. Tapos ako naman ayaw ko ng kakanin.